Hello mga ka Okay mga ka-WJT, gagawa tayo ngayon ng mas professional audio na Bluetooth speaker box. Ang sira nito, sabi ng may-ari, pinakailaman na daw niya eh. Pilitan niya ng bateriya tingnan natin kung ano naging problema. Okay, pagka-inon ko, 'yan wala sa display. Okay. Pero pagka-chinalis natin to, try natin charge. 'Yan, sasak natin. Yan, yung makikita nyo may indicator light naman na na-charge 'yan. na may green. Yan, nagkakaroon siya ng green. Okay. Pero pagka na natin, wala talagang display. Okay. Sabi kasi nung may area, pinitan na niya ng baterya eh. Gini-IY na yata. Okay. Tingnan natin kung ano yung naging problema nito. Okay. Ah, oh, tinanggal na pala niya to Okay. Kung isasaksak natin, ito so yung kanyang GC. Dito sa may red. Okay. Ang peltan doon niya ng baterya. Pero pwede naman ito eh. Tingnan natin kung buhay pa yung baterya. Okay, sa tayo DC. Tapos, sukatin natin kung may bultahi naman itong baterya pa. Okay, may 3 volts pa. Buhay pa to yung baterya. Itong baterya na ito, um, tingin ko pang laptop to eh. Pero pwede naman. Tingnan natin kung yung kinabit natin yung baterya kung mabubuhay. Ay, pero wala talaga. Okay, tapos pag sinaksakuli natin itong charger, okay, charge naman yun. Ya. Yan. Pero talagang wala. Okay. Tingnan natin kung ano ang magagawa natin. Kung magagawa pa natin. Kasi mukhang pinakailaman na yata eh. Okay, tingnan natin. Zoom in natin. Yan. Yan ah pinakailaman na niya. Ito yung pinaka-regulator. Ito. Yan. Ito yung kanyang regulator. Yung charging IC. Okay, pero pag ino natin, talagang wala kayong makikita display na. No? Tingnan natin kung may supply. Yata, kita ba? Uh, mas maintindihan sana. Pag sinaksak natin yung charger, umiilaw yung kanyang indicator light. Ibig sabihin, nagcha-charge siya, di ba? Dapat ito magkasupply. Pag tinanggal natin to, i-set muna natin para mas maintindihan niya. Nung tinanggal natin itong pinaka-battery, dapat magkaroon siya ng supply ito. Kasi nag-charge tayo eh. Okay, tingnan natin kung meron. Ito yung sa battery niya. Okay, okay tingnan natin kung may voltaje. Kung makikita nyo, may 4.9 volts. Yan. Balik lang yun. May negative, di ba? Pero ito, 4.9 volts. Okay, may supply na 5. Almost 5 na yun. Like 4.9 something na. May supply siya. Kaya ibig sabihin, um, nag-charge yung pinaka-battery niya. Sum out natin para mag, ano siya, mag-clear. Yan. Yung pinaka-supply ng battery. Yan, yung tinanggal natin. Ito yun. Tingnan natin kung may voltage dito. Pag may voltage ito, ibig sabihin, um, wala tayong problema sa charging IC niya, na. No? Yan. Kung makikita nyo, may 4.9 volts na siya. Naka-reverse lang tayo. Meron siyang 4.959. Uh, ano na to Almost 5 volts na. Ngayon, ibig sabihin na uh, itong pinaka-battery niya ay nagcha-charge naman. Okay, tingnan natin. Tapos pag kinabit natin yan, uh, magda-drop down na yan dahil nakapasok kasi sa baterya. Okay, nag-3 volts na siya. Yan. Three, volts pa lang ngayon. Pagka yung mga ganyang baterya, pag na full charge to, mga 3.7. Yan. 3.7 volts yung kanyang full charge. Okay? Pero ito, 3 volts pa lang naman. Medyo matagal pa. Hindi pa masyadong puno to. Yan. 3 volts pa lang. Okay? Dahil nag-charge naman siya, Ibig sabihin talagang mula lang siyang display. Yan, wala siyang display. Ngayon alamin natin kung bakit hindi nagawa ni Tomer, na. No? Isam natin. Itong icing to, ito yung kanyang regulator. Yan yung charging IC niya. Tapos yung sumunod na IC, dito sa may tapat ng kapasitor, yan yung kanyang amplifier. Tapos dito, meron siyang regulator. Yan yung maliit. Yan. Yung animan paa. Yan yung regulator nung sa Bluetooth. Yan. Yan yung supply niya. Kita ba? Yan. Ito yung supply nito. Dito sa may filter capacitor. Okay, kita? Pinaliwanag muna natin para mas maintindihan. Okay, tapos sukatin natin yung bultahe. Since tayo ng DC. Diba? Yan. Naka-charge tayo. Sukatin natin yung mismong 5 volts nya. Yan, dito. Tingnan natin kung magkakaroon ng supply. Yan, may 5 volts siya okay ibig sabihin yung sinag natin yung charger nakasupply ng 5 to pero dapat dito sa may regulator output magkaroon din siya ng supply dito sa may 5 ito ito yan tingnan natin kung magkakasupply yan dapat naka on i on natin dapat magkasupply ito ng 5 tingnan natin kung magkakasupply hanggang 3, 3.7 pwede. Yan, wala. 3.7 hanggang 5 volts, pwede yan. Pero walang supply to. Tingnan natin. Okay. Gagawin tayo. Pero wala talaga. Dahil walang supply, ha, uh, subukan natin mag-jump, no? Um, dito sa mismong switch niya, dito sa may volume, may power switch okay, to eh. ng 3.7 dito. Ito yung switch niya eh. Okay. Tingnan natin para mas maintindihan niya. Okay, ground tayo. Tapos dito. Wala. Wala siyang voltage. Pero kung sa baterya. Tingnan natin ha. May 3.1 volts siya. Okay, hey, hindi kayo sabi. Hindi kayo tayo. Sorry, sorry. Hindi kayo tayo sa tester natin. Okay. Balik tayo. Kung dito tayo magkoconnect sa mismong baterya, ito yung negative, ito yung positive, may 3 volts siya. Okay. Yan, pagka na, ito nakauna to. Ito yung switch. May 3 volts. Tapos ito, may 1.8 lang. I-on natin. Yan. Naka-on na ito. Yan, may 3 volts siya. May supply naman yung ating switch. Good na may switch natin. Pero pagdating dito sa may regulator niya, yan, dito sa may capacitor, 1.7 1.7 volts lang siya, na yan, 1.7 lang. Naglalaro pa nga. Ibig sabihin, may problema tayo dito sa may regulator natin dito. Yan. Itong, ito ang may problema natin. Ngayon, paano nga ba natin isasolve yun? Yan, pakita natin para mas makita. Yan. Yan, yan IC na yan. Yan. Yan, o. yan yung may problema yan yung pa paano natin papalitan hindi na kayo mahirapan mo muna natin to um, gagawin natin uh, try natin muna magjam i-off po lang to um, magja jump tayo mula dito sa volume ng 3 volts papuntang kapasitor na to try natin Okay, subukan lang natin. Baka sakali naman ma-chambahan pa natin. Okay. May palisi na talaga dito yung mga regulator eh. Kaya lang, um, yung iba naman, giring rin kayang gawin eh. At isa ito, siguro, magagawa pa natin. Magagawa uh, ng paraan tayo, pa uh, jumper-jumper lang. Ayan. Okay. Kita ba? Dito. Papakita ko na lang mamaya para mas maintindihan niya. Subukan lang natin. B plus to no, mga kalimunyo JT. Okay. Tapos, kakabit natin sa B plus ng kapasitor. Okay? Try natin. Ngayon, subukan natin saksak. Yan, nakita nyo, nag-charge. Try natin i-on. Yan, no? Eh. Lumana agad. Okay. Pero pag nag-mode tayo, yan, nag nagbo na siya eh. Pero pag hinugot natin itong saksakan, yung charger, hmm, namatay. Oh no! Hmm. Okay, hindi siya gumagana pagka hindi nakasaksak ang charger. Okay, pero yung nag-jumper tayo, gumana naman. Diba? Diba? Try nga natin ulit kung pag nag-charge tayo. Oh, gumana naman siya. Pag hinugot, patay. Yan. Okay naman siya. Pag hinugot, sinaksak. Okay, ito pa yung isasolve natin. Kung bakit, pag nakakabit, ay buhay siya. Okay. Dahil, isa na nga yung ginawa natin at na jumper ano kaya nangyari? bakit kaya hindi gumagana? okay check natin ulit patayin ang tester okay, sabay tester ko papakita na lang natin mamaya para mas maintindihan kahit pa paano makatulong din tayo no? okay pag ganyan po okay kinabit natin dito, walang supply. Okay? 0.1 lang. taka ground tayo, ha? Nakita nyo. Dito tayo nag-connect sa mismong body. Okay? Pero wala. Pero pag dito tayo sa battery na nagkabit, kung makikita nyo may 3 volts. Ano? May 3 volts ang dumilim ah. Yun Okay. Para mas makita. Okay. Pagka dito tayo nag-connect sa may battery mismo, meron siyang supply. Okay. Okay, dito sa negative, tapos sa positive. Yan ah, may supply siya eh. Pagka dito tayo nag-connect sa mismo negative ng battery. Okay, pero pagka dito tayo nag-connect sa mismong itong body ground, wala siyang bultahe. Ibig sabihin, parang may cut-off siya, no? Pero pagka kinabit natin yung charger, ah, okay naman siya, eh. naman siya. wala na Diba? Nag-on naman siya. ano no? Na. naman siya. Okay, sinin natin kung ano nangyari sa kanya. Eh. Pagka nagkabit tayo dito sa body, tapos um, supraya natin to, may 3 volts siya. Eh, oh. Pag nakakabit yung charger. Okay? Okay. Ang gagawin natin dyan, um, dahil gumagana naman siya pagka naka-charge siya. Okay? Pagka hinugot natin ay patay. Subukan naman natin yung isa pang jumper. Dito sa ground naman tayo magkoconnect. Try natin. Ah, yan, dito sa ground ng B-. minus Sa battery na tayo magkoconnect nito. Okay. Tapos dito natin co Arias. Yes. Hmm. Okay, hindi natin ng para mas kapit siya. Okay. Tapos, i-ground natin to. Dito i-ground sa may body. safe naman kung ginagawa natin dahil ground lang naman to may problema nga rin talaga yung circuito, pero magagawa pa ng paraan yan na natin dito ngayon subukan natin kung gagana na yun, mana? Pero lowbat sya. siya. Okay, subukan natin yung charge. Yun. Tapos subukan natin tanggalin to. Lowbat pa kasi siya eh. Ayan, ngayon, ngayon oh. Nabuhay na siya. Pero lowbat pa. Shards muna natin. Nagbibling ka ganyan eh. Pag nagbibling ka ganyan, lowbat yan. kaya subukan natin i charge. Chalisan natin. Okay, subukan natin. Uh, yan, iwan natin. Yan, nagkaroon na siya ng display. Tapos, pagka nag-move tayo, yan. Ako, baka makapiright pa tayo nito. Uh, Ang natin. Pero pagka tinanggal ko na itong charger niya, kung makapansin nyo kanina, uh, blink yung kanyang display kasi low battery eh. Pero pagka ngayon, uh, gumagana na siya. Yan. Tapos, dalawang jumper lang yung ginawa natin. Ito. At ito. Pakita natin para mas... Yan. Hmm. Itayin ko muna. Hmm. Tapakita lang natin para mas maintindihan. Yan. Kung makikita nyo sa may dito sa mismong supply ng bluetooth yan ito yung supply niyan eh ito yung pinaka filter niyan okay yung positive niyon nagjump tayo dito sa may switch yan dito tayo nag connect sa may volume dito sa may sa may volume switch yan okay tapos nag ground tayo sa may battery yung battery nung mismong um, dito sa mismong battery niya, nag jump tayo dito ng ground Okay? clear at least napagana pa natin na hindi na tayo bumibili ng parts simpleng discard lang to Okay? tapos testing natin na nakita nyo naman Okay? tapos i ko gumana siya Okay, tapos pagka nagano tayo, yan, gumagana pa rin. Yan, napapakita ko sa inyo. Ito pa rin yun. Subukan natin tanggalin tong ground. Okay, namatay siya. Okay, ma'am, pinakita ko lang para mas paniwalaan nyo. Okay, tapos balik natin tong ground. Yan, tumunog ulit. Ibig sabihin, um, dalawa yung naging problema niya. Ang kadalasan nagiging problema niyan, yung pinaka-regulator dito, yan, tapos tsaka to. Pero parang umiinit yung regulator eh. Oh. Yung maano ko, mahawakan ko, mainit. Ang gagawin natin dyan ay satanggalin na lang natin yung regulator. Yan. Kasi umiinit eh. Oh. Ramdam ko umiinit. Okay? Okay, tatanggalin na natin ito kasi umibandari ito sa mismong IC niya. Okay, buti lang natin itong pinaka-battery. Okay, ito yung tinanggal natin IC. Yan yung regulator niya eh. So, testing natin. Kabis natin yung pinaka-baterya niya. Try natin kung gagana. Okay, gumana siya. Tapos, ang ginawa natin dito, para mapakita natin. Yan, tinanggal natin yung regulator. Yan yung kanya regulator na tinanggal natin. Tapos, ah, nagkabit tayo ng dalawang jumper. Yan. Okay, ito yon. Tsaka yung ground. Okay. Tapos, tinanggal lang natin yung IC. Okay. Kasing natin. Yan. Try natin sa USB. Kung gagana naman. yon Okay, sa simpleng paraan, nagawa pa natin. Okay, maraming salamat po.